Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tuban. Taong 1977, Burias Island. Isa sa pinakamalaking isla ng Masbate ang Burias. Tahanan ito ng maraming individual kung saan ang pangunahing kabuhayan ay sa dagat. Hiwalay man sa malalaking bayan, namumuhay ng maayos at masagana ang mga tao roon. Ayon kay Tuban, wala naman talaga siyang pakialam sa lugar na yon. Gawa ng unang-una, sanay siyang mamuhay sa malalaking bayan. Dito na siya tumanda at nagkaasawa, kaya hinding-hindi niya ipagpapalit ang lugar nila. Pero, nang makapasok bilang guro ang kanyang asawa at madestino sa lugar na yon, lahat ng kanyang paniniwala ay tila bang nagbago. Gustuhin man niya sa hindi, mahalaga ang trabahong ito, kaya wala silang pagpipilian kundi ang lumipat. Pagtatapat pa niya na, nung malaman niya ang tungkol dito, naging madalas na ang pagtatalo nila. Ang gusto niya kasi, hindi sila tatawid ng dagat. Dagdag pa niya na, wala silang ideya sa lugar na yon, kaya malakas ang posibilidad na doon sila'y mapahamak. Ngunit nang marinig yon ng kanyang asawa, paulit-ulit nitong sinabi sa kanya na hindi lang ito ang guro sa lugar na yon. Marami na roong nauna at kahit isla ito, may mga baryo naman doong tinitirhan ng mga tao. Nang marinig naman ito ni Tuban, minabuti niya na wag na lang umimik. Alam niya kasi na wala siyang laban sa desisyon ng kanyang asawa, gawa ng unang-una, matagal na panahon na nitong hiniling na makapagturo sa paaralan. Aminado rin siya na malaki ang matitipid nila kung sakali mang piliin nilang manirahan sa lugar kung saan ito nagtatrabaho. At imbis na magtiyaga pa sa trabaho niyang may kakarampot na kita, nagdesisyon na lang din siyang mangisda sa oras na makalipat na sila. Kaya naman bago sila pumunta sa isla, ipinangbili na niya ng mga kagamitan ang kakarampot niyang ipon. Nagtabi rin sila ng maraming imbak na pagkain para kung sakaling malayo sila sa pwedeng mapangisdaan, meron siyang ilang araw para makapag-isip kung ano ang kanyang ipanghahanap buhay. Pagsapit ng kanilang araw ng pag-alis, punong-puno ng katanungan ng kanyang isip. Paulit-ulit ding sumagi sa kanyang imahinasyon kung ano ang madadatnan nila sa lugar na kanilang pupuntahan. Hindi naglaon, makalipas lamang ang mahigit 3 oras na pagbaybay sa laot, abot tanaw na nga nila ang dalampasigan nito. Ayon sa kanya, napakaganda ng kulay ng dagat sa isla, tapos kamangha-mangha ang mga punong nakatayo malapit sa dalampasigan. Napakarami ring lugar na pwede mong puntahan at paliguan, kaya nung masipat niya ito, agad na napawi ang lahat ng kanyang alalahanin. At pagkaraan pa ng ilang minuto, dumaong na nga sila sa tabing dagat. Ilang metro ang layo mula roon, tumambad sa kanila ang sentro ng baryo. Malawak ang lugar at taliwas sa kanyang inaasahan, maraming tao ang naninirahan doon. Yun nga lang, dahil sa liblib ito, medyo salat ito sa mga pangunahing pangangailangan, kagaya ng kuryente. Mahal din ang mga bilihin, kaya laking pasasalamat niya dahil sa desisyon nilang magdala ng maraming pagkain. Maya-maya pa, nang makapasok na sila sa loob ng baryo, napadpad sila sa pinakadulong parte nito. Wala na kasing matutuluyan sa sentro, at ang tanging tao na lang na nagpapaupa rito ay yung lalaki na mag-isang naninirahan sa bahay nito. Ador ang pangalan ng taong yon, at base sa kanilang mga napagtanungan, matagal na yun doong nagpapaupa. Yun nga lang, sa taong yun, na taong wala ditong nakatira dahil yung mga nangungupahan sa bahay nito, ilang buwan nang umalis, gawa nang nakalipat na ang mga ito sa kani-kanilang mga lugar. Nang marinig naman yun ni Tuban, hindi siya nag-isip ng kung ano. Basta ang alam niya, mabait na tao itong si Ador, kaya wala siyang dapat na ipagkabahala.
Pagdating naman nila sa bahay nito, bumungad yun sa kanila na naglilinis ng bakuran. At kagaya ng sinabi ng mga taga-baryo, malaki nga ang bahay ni Balo. Napapalibutan din yon ng mga puno, tapos wala itong kapitbahay na nakatira sa malapit. Lahat ng kapitbahay nito metro-metro ang layo, kaya mula sa lugar na yon wala ka halos maririnig na ingay. Pagsilay naman ni Ador sa kanila, agad nitong itinigil ang mga ginagawa niya. Sinenyasan din sila nito na lumapit, kaya naman hindi na sila nag-alangan pa. Pagharap naman nila rito, agad nilang pinag-usapan ng mga bayad sa upa at sa kung ano ang mga batas nito habang sila'y nanunuluyan. Nang marinig naman yon ni Ador, napangiti lang naman yun sa kanya habang sumasagot ng, "Wala namang mahigpit na batas sa bahay ko. Basta wag niyo lang kakalimutan, 5:00 ng hapon dapat narito na kayo dahil pag pumatak ang 6:00, hindi ko na kayo pagbubuksan ng pinto. Estriktong tungkol sa bagay na yan, kaya sana wag niyong ipagsasawalang bahala. Malayo ang lugar na ito kung saan kayo nagmula, kaya konting respeto para sa mga tubo sa lugar na ito. Sa upa naman, wala tayong dapat pag-usapan. Basta magbayad kayo kapag meron na kayo. At kung wala naman, pwede natin niyang pag-usapan. Sige na, tumuloy na kayo. Nasa 2 palapag ang mga bakanting silid. Doon na lang kayo maghanap kung alin doon ang tipo ninyo." Nang marinig naman ito ni Tuban, nagpasalamat na lang siya. Minabuti na lang din niyang manahimik, gawa ng alam niya na hanggang doon na lang ang mga bagay na kanilang pag-uusapan. Pagsapit ng sumunod na araw, naging abala na sa pagtatrabaho ang kanyang asawa. Habang nasa paaralan ito, siya naman ang naiwan sa bahay kasama itong si Ador. Noong una hindi sila gaanong nag-uusap, pero sa katagalan ng pagkikita nilang dalawa, paunti-unti nagkalapit na rin sila. Ayon sa kanya, hindi naman mahirap pakisamahan ng may-ari ng bahay. Kagaya lang din niya yon na manginginom at mapagbiro sa mga bagay-bagay. Hindi rin ito seryoso sa buhay, kaya wala silang mga personal na kaganapang pinag-uusapan. Ngunit habang tumatagal na sila'y nag-uusap, parang nakakatunog na siya sa ibig nitong ipahiwatig kung bakit nanirahan yun sa lugar na yon. Ayon kay Ador, may bahay ito dati sa sentro, pero dahil sa mga kapitbahay niya, minabuti niyang abandonahin ito. Hindi madaling pakisamahan ng mga tao sa baryo, gawa ng hindi sila magkakaparehas ng dugo. Malayong malayo rin ang hilig nito kumpara sa kanya, kaya nagdesisyon siyang umalis. Babala rin ni Ador na kahit anong mangyari, wag na wag niyang susubukang makipaglapit sa mga ito dahil sa oras na malaman niya ang totoong pagkatao nito, hinding-hindi niya ito magugustuhan. Mariin din itong inilahad na kung maaari, wag na wag niyang bubuntisin ang kanyang asawa sa lugar na yon. Mas mainam na gumawa sila ng supling kapag nakalayo na sila rito o kaya na may kapag nakalipat na sila sa lugar kung saan doon sila orihinal na nakatira. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, medyo napaisip siya kasi sa tono ng boses nito, parang may gusto yung sabihin na hindi nito masabi-sabi. Dala ng kuryosidad, tinanong niya ito ukol sa bagay na yon. Teka lang Manoy Ador ha. Hindi ko ho kasi kayo maintindihan eh. Ano ho bang ibig niyong sabihin? Pagkarinig naman ito sa kanyang naging tanong, agad itong napalingon sa paligid kasabay ng pagsagot nito ng, "Wala. Basta kung ako sa'yo, sundin mo ang mga sinasabi ko. Hindi ito para sa kapakanan mo, kundi para ito sa inyo." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad naman yung umalis. Si Tuba naman, naiwan sa labas habang mariing pinag-iisipan ang mga salitang binitawan ng may-ari ng bahay na tinutuluyan nila. Sa mga sandali kasing yon, kumpirmado na niya na may hindi kaaya-ayang nangyayari sa lugar na napuntahan nila. Ilang linggo pa ang lumipas,
nagpatuloy ang ordinaryo nilang buhay. Kapag nasa eskwelahan ang kanyang asawa, siya naman ay nasa tabing dagat, namimingwit ng makakain nila. Minsan sumasama siya kay Ador sa laot para makakuha ng magagandang klase ng isda. Ganon at ganon palagi ang kanilang ginagawa hanggang sa malaman niya sa asawa niya na nagdadalang tao pala ito. Dala ng pagkabahala, di siya nagdalawang isip na ilahad ito sa may-ari ng bahay na kanilang tinutuluyan. Naisip niya kasi na baka may maipapayo ito ukol sa matiwasay at maayos na pagdadalang tao, ngunit nagkamali siya. At hindi pa man niya nailalahad ang tungkol dito, mismong si Ador na ang nagkusang lumapit sa kanila. Isang gabi, habang naghahapunan sila ng kanyang asawa sa loob ng kwarto, bahagya silang napahinto nang may marinig silang malalakas na pagkatok mula sa labas nito. Paulit-ulit din itong tinatawag ang kanyang pangalan, kaya alam niya kung sino ito. Sandali lang ho, Manoy Ador. Kumakain pa ho kami. Sagot niya sa pagtawag ng may-ari ng bahay. Makalipas pa ang ilang minuto, tapos na sila sa kanilang hapunan. Kaya nang makapagligpit na ang asawa niya, dali-dali na niyang binuksan ang pinto. Pagsilay naman niya sa labas ng bahay, bumungad sa kanya itong si Ador na nakaupo sa sala malapit sa may malaking bintana. Habang nakatingin yun sa labas, panayang pagyup-yup nito ng tabako na parabang napakalalim ng iniisip nito. Dala ng kuryosidad, siya na mismong nagkusang lumapit dito para magtanong. Subalit hindi pa man siya tapos sa pagsasalita, bigla naman yung sumingit sa kanya, indikasyon na walang kabuluhan ang mga bagay na sinasabi niya. Hindi ba sinabi ko sa'yo na hanggat naririto kayo, wag na wag mong hahayaang magdalang tao ang asawa mo? Sumang-ayon ka noon sa sinabi ko, kaya pinatagal ko kayo rito sa bahay ko. Pero ngayon, anong ginawa mo? Mukhang sumasang-ayon ka lang nang hindi mo inuunawa ang mga bagay na sinasang-ayunan mo. Ang tanda-tanda mo na, Tuban. Parang wala ka pa rin pinagkatandaan. Matigas pa rin ang ulo mo. At dahil sa katigasan ng iyong ulo, mapapahamak kayo. Galit na wika ni Ador. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang nagdahilan. Nakesyo, hindi pa sila nakakarating sa baryo ay buntis na ito at kung ano-ano pang mga bagay na hindi na pinansin ng may-ari ng bahay, dahilan para makaramdam siya ng pang-iinsulto. Matinding pag-uunawa na noon ang ginawa niya, pero dumating pa rin ang pagkakataon na nasagad na nito ang kanyang pasensya. Dala ng galit, dito na sila nagsimulang magtalo hanggang sa inambahan na niya ng sapak itong si Ador. Ang kaso sa halip na matinag ito, tinitigan siya nito ng may buong galit at pag-aalala. Hindi mo ako nauunawaan, Tuban. Kaya ako nagagalit sa iyo ngayon dahil naaawa ko sa inyong sitwasyon. Ngayon tatanungin kita, alam mo ba kung ano ang lugar na ito? At kung sino-sino ang mga nakatira rito? Nang marinig niya ang sinasabi nito, agad naman siyang sumagot dito. Wala akong ideya sa mga sinasabi mo. Matapos niyang makapagsalita, dito na inilahad ni Ador ang katotohanan sa likod ng baryong yon. Ayon dito, purong mga taong may dugo ng aswang ang nakatira rito. Kaisa siya ng mga ito, pero matagal na panahon na niyang tinalikuran ang ganoong abilidad magmula noong nawala ang kanyang asawa at mga anak. Dahil sa ginawa niyang yon, kung kaya't kinamuhian siya ng mga taga-baryo sa puntong kilalanin na siya nito bilang isang traidor sa lahi nila. Yun nga lang, dahil sa dami din na naiambag niya sa kanilang lahi, kung kaya't nagdesisyon ng mga ito na patirahin ito sa pinakadulong bahagi ng kanilang pugad. Ginawa ito ng mga kadugo ni Ador sa paniniwalang darating ang araw na babalik din siya sa lahing kanyang kinagisnan. Ngunit 3 dekada na ang nakakaraan, hindi pa rin ito nagbago.
At kahit gano'n nakatagal ang kanyang pagtalikod sa kanilang angkan, marami pa rin ang umaasa at nagbabakasakali. Matapos nitong mailahad ang tungkol sa bagay na yan, seryoso naman itong nagwika sa kanya ng, Ngayon nag-uusap tayo. Marami na ang nakatunog sa pagdadalang tao ng asawa mo. At panigurado nagbubunyi na naman ang mga demonyo. Bantayan mo ng maigi ang kinakasama mo, Tuban. Dahil hindi nila kayo paalisin dito nang hindi pa hinog ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Marami silang gagawing panlilinlang at kung kailangan gumamit ng puwersa, hindi sila magdadalawang isip. Nang marinig niya ang sinabi nito, aminado siya na nagdulot ito ng matinding takot. Kaya kahit walang basehan sa mga sinabi ng matanda, di siya nagdalawang isip na dooy maniwala. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, agad naman yung bumaba sa unang palapag ng bahay. Siya naman noon, pinili ng bumalik sa kanilang silid para balaan ang kanyang asawa ukol dito. Ang kaso lang, nang magkausap silang dalawa ukol sa mga sinabi ni Ador sa kanya, hindi yun naniwala. At imbis na makinig kung ano-ano ang mga sinabi nito sa kanya, nakesyo dahil lang yun sa pagtutol niyang makapagturo ito at kung ano-ano pang mga negatibong komento. Dagdag pa ng asawa niya, walang katotohanan ng tungkol sa mga aswang dahil tumanda na lang sila, hindi pa sila nakasilay ng mga ganoong uri ng mga nilalang. Pagkarinig naman ni Tuban sa sinabi nito, wala siyang nagawa kundi ang manahimik. Sa tono kasi ng pananalita ng kanyang asawa, parang ipinapalabas na naman ito na sinisiraan lang niya ang lugar para hindi na yon makapagturo. Masakit para sa kanya na makaramdam ng ganoong bagay dahil unang-una, alam niya na ito ang bumubuhay sa kanila. Kaya sa halip na makipag-argumento, minabuti na lamang niyang manahimik. At sa paglipas ng ilang araw, tila bang wala pa rin pinagbago ang kanilang sitwasyon sa kabila ng kanyang mga nalaman. Nataon din noong palaging namamalaot si Ador nang hindi man lang siya nito isinasama. Ano man ang dahilan ng taong yun, naniniwala siyang may kinalaman ito sa mga napag-usapan nilang dalawa. Ilang linggo ang lumipas, medyo naiilang na siyang humarap kay Ador. Bukod kasi sa gabi lang ito umuuwi, tuwing nagkikita silang dalawa, marami itong pinagkakaabalahan. Sako-sako rin ang dala nito na para bang galing yun sa mga karatig lugar. Ngunit pagkatapos ng linggong yun, hindi na ito umalis. Tuwing umaga nadadatnan niya na itong nasa labas ng bahay habang abala sa pagwawalis. Kahit nakakasalubong din ito ng kanyang asawa, nakapagtatakang hindi yun nag-iimikan. Noon kasi nagbibiroan lang ang dalawa kapag yun ay nagkikita. Pero sa mga sandaling yun, medyo nakakapanibagong sitwasyon. Dahil dito, kung kaya't naglakas loob itong si Tuban na muli itong kausapin. At sa pagkakataong yun, bago niya ito gawin, sinikap niyang magmasid at samahan ang kanyang asawa ng isang buong linggo sa mismong paaralan at sa baryo kung saan ito dumaraan. Noong una wala naman siyang napapansing kakaiba. Pero nung tumatagal na, nalaman niya na may malalapit na palang kaibigan dito ang kanyang asawa. Madalas ito roon kung mamalagi, lalo na kapag wala itong trabaho. Ilang beses din niyang ipinagtanongan tungkol dito, pero hindi na sumasagot ang asawa niya. Naging malamig na rin ang pakikitungo nito hanggang sa dumating ang araw na bigla na lamang itong hindi umuwi sa kanilang tinutuluyang bahay. Pagtungtong ng 6:00 ng gabi, nang mapansin niyang wala pa rin itong paramdam, dito na siya nagdesisyong bumaba para magpatulong sa may-ari ng bahay. Nang marinig naman ito ang kanyang daing, hindi ito nagdalawang isip na tumulong sa kanya. Pero bago sila umalis ng tahanan nito, may ibinigay itong itim na bato, kalakip ng mga paalala kung ano ang kanyang gagawin dito. Ilagay mo ito sa bibig mo. At kahit na anong mangyari, huwag mo itong aalisin ni lulunukin.
Manatili ka rin palagi sa likod ko para hindi ka mapansin ng mga taga roon. Pagkasambit nito ng mga kataga, di na sila nagtagal pa. Pagtahak nila ng daan, ramdam na ramdam niya ang pagmamasid ni Ador sa paligid. Maingat din ito sa bawat hakbang na parabang sa lahat ng pagkakataon, merong nakaambas sa kanilang panganib. Pagdating naman nila sa sentro ng baryo, bumungad sa kanila ang mga kabahayan na merong mga sulong nakatayo malapit sa gilid ng pintuan. Bawat isa sa mga sulong yun, dahan-dahang namamatay ang mga apoy. Kaya naman bago pa ito mawala, nagmadali na silang pumunta sa lugar na alam niyang kinaroroonan ng kanyang asawa. Ayon kay Ador, kailangan nilang makalabas dito nang may apoy pa ang mga sulo dahil sa oras na ito ay mawala, masasaksihan niya ang kapangi-pangilabot na pangyayari na ni minsan sa buhay niya ay hindi niya inakala. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nila ang bahay kung saan madalas itong tumambay. Walang sabi-sabi, agad naman silang sumuot sa gilid nito para magmasid sa mga siwang ng dingding. Noong una wala naman silang napapansing kakaiba, pero habang tumatagal, dito na nila unti-unting nasisilayan ang loob ng bahay. Maya-maya pa, biglang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang asawa niya na nakahiga sa sahig ng walang saplot ang katawan. Sa may bandang hita naman ito, naroon ang isang matandang babae na merong mahabang buhok. Kulukulubot ang balat nito, tapos nanlilisik ang mga mata nito habang nagsasambit ng mga salitang hindi niya maunawaan. May hawak din itong parehabang bato na pumipintig kung ito ay iyong tititigan. Matapos naman nila yung masilayan, inabisuhan siya ni Ador na huwag gagawa ng kahit na anong ingay dahil sa pagkakataong yun, punong-puno ng mga aswang ang loob ng bahay. Sa sandali na matunugan nito ang kanilang pagmamasid, paniguradong hindi sila rito makakalabas ng buhay. Halos ilang minuto rin nila itong pinagmasdan hanggang sa hindi na niya naatim ang kanyang mga nasisilayan. Dala ng matinding desperasyon, di na siya nag-isip pa sa kung ano ang mga mangyayari sa kanya. Basta ang ginawa niya, sinira niya ang dingding nito, sabay sugod sa matandang may kung anong ginagawa sa kanyang asawa. Dahil sa mga pangyayari, halos hindi maipagkakaila ng mga nilalang sa loob ang matinding pagkagulat buhat sa kanyang pagdating. Pagsilay naman niya sa mga ito, walang habas niya itong pinagtatataga, sabay hugot sa paa ng asawa niyang kasalukuyan na pala noong nagkakaroon ng malay. Pagtayo naman ito, dali-dali silang tumakbo habang mahigpit itong nakahawak sa tiyan nito. Ramdam niya ang matinding sakit na nararanasan ng asawa niya, pero wala siyang magagawa kundi yun ay tiisin. Hindi naglaon. Paglabas nila ng baryo, agad silang humanap ng lugar na pwede nilang mapagtaguan. Mabuti na lang may makahoy na parte sa itaas nito, kaya agad silang nakapagtago. At para hindi sila matunto ng mga nilalang, binigyan niya ito ng bato na nilagyan niya ng likido mula sa batong ibinigay sa kanya ni Ador. Hindi man siya sigurado pero naniniwala siya na ang likido ang nagsisilbing sabulag upang hindi maramdaman ng mga nilalang ang kanilang mga presensya. Matapos niya yung ipagawa, minabuti na nila na pagmasdan ng buong paligid. Habang namumutawi ang kadiliman sa lupa, kitang-kita nila kung ilang beses umikot ang mga nilalang sa lugar na malapit sa pinagtataguan nila. Tuwing dumaraan yun sa kanilang pinagtataguan, ramdam na ramdam nila ang matinding galit na namumutawi sa mga ito. Gayunpaman, sa kabila ng masigasig nitong paghahanap, nanatili pa rin itong bigo na matuklasan ang kanilang kinaroroonan. Pagputok naman ng bukang liwayway, dito pa lamang sila nakahinga ng maluwag. Bagaman nang hihina pa, minabuti na nilang tumungo sa bahay ni Ador. Pagdating nila rito, nadatnan nila itong nakaupo sa labas na para bang matyagang naghihintay sa kanilang pagbabalik.
Pagsilay nito sa kanyang asawa, dali-dali yung tumayo. Sabay wika rito ng, Umalis na kayo hanggat may pagkakataon pa. Mahalin mo ang magiging supling mo, sapagkat yan ang susunod na hari ng aming lahi. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad itong tumitig sa kanya para ilahad ang mga detalyeng aminado itong nakaligtaan. Ayon kay Ador, nasa bingit na ng katapusan ng kanilang angkan, kaya ang nangyari noong gabi ay hindi pambibiktima. Bagkus ay pagpapaubaya ng bertud ng pumanaw nilang hari. Ipinasa ito ng pinakamatanda sa sanggol nilang mag-asawa dahil nakita nito na may potensyal ang bata. Wala rin itong balak na saktan sila, kaya ang mga nangyari noong gabi ay pawang dulot lamang ng takot at likot ng kanilang mga imahinasyon. Subalit sa kabila nito, hindi nila ito sinisisi. Maging ito man kasi, ganun din ang gagawin sa oras na malaman nito na aswang pala ang mga nilalang na kanyang nakakasalamuha. Matapos nitong magsalita, agad nitong ibinigay sa kanila ang pagmamay-ari nitong bangka. Dagdag pa nito na, gagamitin na nila ang bangkang yon upang mas mapadali ang pag-alis nila sa baryo. Nang marinig naman ni Tuban ang sinabi nito, nagmamadali niyang kinuha ang lahat ng kanilang mga gamit. At noon ding mismong araw, nilisan nila ang lugar at hindi na plinanong bumalik pa. Ilang buwan ang lumipas pagkatapos nito. Nabalitaan nila na lahat ng nangyari sa kanila ay pawang panlilinlang lang. Hindi totoong natanggap sa pagkaguro ang kanyang asawa dahil wala namang nakita sa distrito nila na patunay ukol dito. Wala rin silang nalamang ganoong lugar sa isla kahit makailang beses na silang nagtanong sa mga taong taga roon. Kaya naman na mapagtanto ito ni Tuban, hindi niya maiwasang isipin na ang lahat ng yon ay pawang pamamaraan lamang ng mga nilalang na sila ay tawagin. Marahil lahat ng kanilang pinagdaanan ay pawang sumusunod lamang sa kagustuhan ng mga ito. Naisip din niya na posibleng minanipula sila ng mga ito para maipasa ang susunod na henerasyon ng lahi nila. Dahil sa ganoong kutob, kaya maigi niyang pinagmasdan ang paglaki ng kanyang anak. Kagaya ng hula ng babae, lalaki nga ang naging supling nila at sa loob ng murang edad, hindi maipagkakailang may makisig na itong pangangatawan. Mas mabilis din ang paglaki nito kumpara sa normal na mga bata, kaya sa edad na 17 anyos, mapagkakamalan mo na itong binatilyong-binatilyo. Dagdag pa niya na, mahusay din mag-isip ang kanyang anak, kaya halos napapakinabangan na nila ito sa lahat ng bagay. Ang tanging nagsisilbing palaisipan lang para sa kanya ay yung hindi pangkaraniwan nitong lakas. Wala rin yung sinasantong tao, basta alam nito na siya ang nasa tama. At sa pagsapit ng 18 nitong kaarawan, naganap ang pangyayari na hindi niya sukat akalain. Ayon sa kanya, na sa edad na yon ng kanyang anak, nakapatay ito ng kapwa nito bata. At nangyari ang lahat ng yon sa pamamagitan lamang ng pangdidiskita ng biktima nito. Niyaya nito ng suntukan ng kanyang anak, kaya wala itong nagawa kundi yon ay pagbigyan. Pero dahil sa hindi pangkaraniwan nitong lakas, kaya nagawa nitong madurog ang bungo nito. Nung mamatay ang bata, marami ang lumusob sa bahay nila para humingi ng hustisya, pero makalipas lamang ang gabing yon, gulat na gulat sila nang mapansin nila na parang walang nangyari. Kahit isa sa kanilang mga kalugar, hindi na sinisi ang kanyang anak na parabang nakalimutan nila ang tungkol dito. Magmula rin noong naranasan nila ang bagay na yon, dito na nagsimulang kumain ng karne ng tao ang kanilang anak. Nakita yun mismo ni Tuban, kaya naman nung masipat niya ito, agad niya itong kinumpronta para balaan. Ngunit nung magkaharap silang dalawa, mangiyak-ngiyak na inamin ng anak niya na yun lang ang paraan para mabuhay ito ng matagal. At kung hindi ito kakain ng karne ng tao gabi-gabi, posibleng mawala ito sa katinuan
at maatake sila nito nang hindi nito namamalayan. Ayaw yung mangyari ng kanilang anak, kaya sinasakripisyo nito ang ibang tao alang-alang sa kanilang kaligtasan. Bilang ama, naunawaan ito ni Tuban, kaya nang marinig niya ang mga dahilan nito, hindi na siya nagpumilit pa. Ilang taon niyang tiniis ang ganoong gawain ng kanyang anak, hanggang sa nagpasya siya na ibalik ito sa isla. Matagal na panahon naman ang nakakaraan magmula noong narating nila ang lugar na yon. Nanatiling sariwa sa kanyang memorya ang daan patungo rito. Pagdating nila sa lugar, agad na sumalubong sa kanila si Ador, kasama ng mga kaangka nito. Bukas palad nitong tinanggap ang kanyang anak bilang bagong mamumuno sa kanilang lahi. Nangako rin ng mga ito na magiging malaya ang bata, kaya anumang oras nito gugustuhin, makakabalik ito sa kanila. Nang marinig niya ang tungkol dito, naging panatag na rin siya. At magmula noong nagkaroon sila ng kasunduan, linggo-linggong umuuwi ang bata para sa kanila'y bumisita. Winawasak din ito ang mga taong nakakagawa ng kasalanan sa kanila, kaya hindi naglaon, wala nang nangahas namang diskita pa sa kanila. Bagay na naging daan para malagay na rin sila sa katahimikan. Lumipas ang mga taon, naging kilala at bantog ang kanilang anak. Sa dami ng mga nakalaban nito, wala pang kahit ni isa ang nagawang makasugat dito. Nakilala rin yun sa lahat ng dako ng isla bilang sanggol na nagtangan ng bertud ng Haring Aswang.